Hi mga besh, good afternoon. I hope you're all doing well. Pasensya, huwag nyo nang tingnan yung background besh, marumi. But anyway, hindi ko na natapos yung vlog namin kahapon na lumabas kami ni Camila and having a not picnic but just having sunbathing outside. Kasi besh, wala nang ganap. So today, i-continue ko siya with that vlog. Wala naman yung laman. So, isisend ko na to sa may-ari kasi binili na to, binayaran na. So, I'm going to pack this one and then send it today. Masakit yung dibdib ko, besh, kasi isisend ko na siya today. I haven't used it actually. So, isisend ko siya today. So, hindi okay yung heart ko. I get anxiety when I send my bags. Kahit na hindi ko sila ginagamit, pero nalulungkot pa rin ako na nawawalay na sila sa akin. Maghiwalay na kami. So, I'm going to pack this one. Ito na yung ito na besh. Ayan. And then, ayan. And then, later on, I will make hamburger for our late lunch kasi late na din yung breakfast namin. And then, baka lumabas kami. And then, maglaro na naman. Maglaro na naman. Lumabas at maglaro na naman si Camila and us actually kasi it's springtime na, so may sun na kami dito. So yan yung ginagawa namin, we go out and enjoy the sun mga besh. So pack ko muna to ha kasi humahaba na naman yung video besh. Hi mga besh, nakalimutan ko na kayo kasi gutom na ako. So kumakain na ako ng isang hamburger and then the rest is we're going to take it outside kasi lalabas kami at maglalaro. So ba't ako kakain na ako ng isa. So kasi gutom na ako, hindi ko na kaya besh. Here's the rest. Ayan. Actually, luto na yung beef. Yung ano na lang, yung onion. And then, labas kami maya-maya na besh. Sarap. Hi mga besh, good afternoon. Galing na kami sa labas. And hindi na ako nag-film besh kasi 'di ba nag-film ako nung isang araw na sa labas kami. Napagod ako besh kasi before we went home, bumili kami ng mga groceries. So, pakita ko mga besh, gawa tayo ng food haul as usual. And look at Camila, she's going to benta. Kaloka besh. Ayan mga besh, nilagay ko na lang sa table yung aming pinamili para madaling ipakita mga besh. So we got chicken, hotdog, ang sa bani siya eh. And then bread. And we have mixed salad, we have beef kasi gagawa ako ulit ng lumpia. And we have roasted toast bread, fresh milk, salad, egg, yogurt, banana, blueberry, frozen blueberry, mango, talong besh, and then avocado because we will going to mix smoothie and lumpia and yeah. Are you tired? Yeah, we've been out in 3 hours. Yeah, was it cold? Ayan mga besh, kahit na it's very sunny outside, pag tinignan mo sa labas, besh, parang ang init, pero actually it's not. It's still very cold. So that's why we didn't stay that long kasi besh, magkalintura mi besh kasi mainit ng kaunti pero malamig. The sun is up pero still cold, as in naka-gloves pa ako. So yeah, magpapahinga kami and gawa kami. Baka gumawa ako mamaya ulit ng lumpia and smoothie. So pahinga-pahinga, my God, naglagay lang pala ako ng sunscreen. Ang itim lang dito ko. Oh my goodness. Oh my God. Tsaka face. Ayan mga besh, simula na tayo gumawa ng spring rolls. I'm going to fry this beef mga besh, minced beef, and then yung ibang ingredient, and then i-wrap natin and lulutuin natin siya dyan sa ating air fryer mga besh later on. So gawin ko muna itong mga besh ha. Hindi ko na yan nilagyan ang oil kasi lalabas ang oil ng its own. So, ayan. Prito, lalabas ng oil. Ayan, lumabas na nga ng kaunti. So, hindi ko na nilagyan ng oil like I always do. So, ayan, prito.
Ayan mga besh, nalagay ko na yung salad natin and onion. So ilalagay na natin soon yung ating pancit bihon and carrots. So and then after that, irarap na natin mga besh. Ayan mga besh, ready to wrap na ito. Nilagyan ko siya ng bihon kasi hindi na namin kakainin to with rice. We will eat it just the way it is, so with sauce na lang. So let's wrap this one mga besh para ma-air fryer na natin. So ayan, that's how it looks like. Multitasking tayo mga besh. While I'm still wrapping this, I will put this one on para makalagay na tayo ng ilang spring roll dito while we're wrapping the rest mga besh. Para maluto na mga besh kasi gutom na yung dalaga ko. So I make this one ready. Lagyan ko muna po ng counting oil para hindi dumikit yung ating spring roll mga besh. Ayan mga besh, nilagyan natin ng tatlong spring roll and we will air fryer this for 15 minutes. Bali, i-flip ko siya after 7 minutes. So, all in all is 15 minutes mga besh. Basta mag-crispy lang yung wrapper natin mga besh. So, ayan. Ito is 180, I think. Yep. 180 degrees or Celsius. And then dito is 15 minutes. Maingay lang sa laga siya mga besh. Ayan, 15 minutes. So, hintayin natin yan mga besh. And we'll continue wrapping the rest. Ayan mga besh. First batch na luto na. Ayan siya. It's very crunchy. Pasensya na sa ingay nito mga besh. Yun lang talaga yung hindi maganda sa kanya. Kasi ang ingay niya. So, yan. Hintayin pa namin yung maluto yung ilan para kakain na kami mga besh. So, that's how it looks like. It didn't any oil except lang dun sa ilalim as you can see earlier, but that's how it looks like. It's actually very crunchy. So yan, pasensya na sa ingay mga besh, but anyway we can start eating. Ayan na mga besh. So mayroon pang 5 natira. So ito yung gagamitin naming sauce. Ayan siya, sweet plum and itong sweet chili sauce. So kain mga besh, kain muna kami, gutom na ako. Kain. Och använde varken penna eller gummi. Det var då han förde räkenskaperna med en valrosbete på ett isblock. Ja, det vet den om varje vår. När det blir torrt väder och han springer börjar grimpa. Sluta slösa, hörni! Några pengar måste bli kvar här. Om jag så ska spika fast dem vid golvet. Om jag ska slita ihjäl mig så ska jag pressa pengarna ur den gamla gnidaren. Jag ska inte dra mig för verkligt fula